Hi guys. So, ito po yung testing ng ating car wash timer na ay Allen timer na may nilagay ako na 30 amp na relay. So, gagamitin pa natin siya para control yung aircon. So, yung connection niya, yan para dun sa outlet, relay, tapos itong extension na papunta sa ating aircon. So, 1 horsepower po ata to. Aircon. Yan. Tapos, connectado siya sa ating Allen timer na relay. So, try natin mag hulog. Hulog tayo ng kala ka ng coins. So, hulog tayo ng 10 pesos. So, yan. Tingnan natin kung gagana at hindi susunog. Hulog tayo. Yan. So, yan. Tandaan yung aircon. So, since kaya sa aircon, kaya dito sa mga ating car wash na motor na hindi masisira. So, yan. Nirab ko lang siya sa shrink wrap para sure na walang tatamaan sa likod. Tapos yan. Try natin i-reset para mag-off yung relay. So yan. Patay na po yung aircon. So, yan lang po yun guys. So, ito po yung ating relay. Yan. So, nilagyan ko lang siya ng backing na carton dito. Tapos, nilagyan ko siya ng shrink wrap. So, Allen timer lang to. Kinonvert ko lang siya na hindi na gamitin tong low power na relay. So, yun lang po guys. Don't forget to like and subscribe.